Hi guys! Hello! Welcome to my vlog. So, dahil, dahil may nag-request, so, minsan kasi, ano, mahilig kasi akong, kahit nahirapan akong nagkalison, susubukan ko na magtagalog. <laughs> okay. <laughs> Alam niyo kasi, ganito yan. Um, ilan lang yung mga kaibigan ko dito sa Hong Kong, no? So, gusto ko kasi yung, hindi naman ako namimili, no? Pero mas gusto ko lang kasi talaga, yung kasama ko is, yung pareha kami, nagka, nakakaintindi ng mga salita namin. Na, <laughs> kasi nga, ako yung tao, maka, oh, maka lugar. <laughs> so, mas prepare ko mang Mas prepare ko man Talaga, gamitin yung salita namin na Cebuano. <laughs> so, minsan, hinahaluan ko ng English. Kasi nga, gusto kong magloko So, hindi kasi ako sanay magtagalog eh. Ito kasi mahirap. Dahil request ng mga, ano ko, mga viewers. Sanao. <laughs> so, dahil request ng mga viewers ko, susubukan ko na pong magtagalog. <laughs> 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 takot ata silang magbinta. Pero <laughs> ano anyway guys, okay Para po sa inyo to, susubukan ko po magtagalog. Sana maintindihan niyo. <laughs> So, ayan na nga guys. Subukan ko nang magtagalog sa inyo. Pasensya na po at salamat po sa mga viewers ko. By the way, thank you po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo. <clears throat> so, ayan na nga kay guys. Nakarating na kami dito sa my scenic na area. So, dito po yung Katay Pacific na building nila. So, malaki po itong Kasip Katay Pacific building. Uh, hindi lang po dito yung area, meron pa din po sa kabila kasi may mga cargo pa pala sila dito. So dito din ginagawa lahat yung mga pagkain na niluluto nila dito para sa aeroplano. So andito lang lahat sa building. So ito yung luma, pinakaluma nilang airplane. I think pinakaunang airplane nila na nagawa or ginamit nila noon. So, nagiging isa na lang po itong ano, uh, history, yung parang ginawa na lang po yung design. Pinakita nila, parang libre po tayong makalapit dyan. So, By anyway guys way guys, talaga ako kasi malamig po dito sa Hong Kong nung Saturday po yan. So malamig po talaga. Then yung biyahe ng bus namin is more than one hour po talaga from Diamond Hill Station papunta po dito sa Tongchong Station. At saka alam nyo naman po pag bus, maraming bus stop. So lahat ng bus stop yan, para nasa 20 plus yung bus stop yan bago makarating dito sa Scenic. Sa Scenic View na, sa may tongchong. So, ayan na guys. So, marami silang mga bata dito pala. So, more than 300 kids po yung naka, nagkaroon ng pagkakataon, yung sinabi ko noon, na they become the future pilot and stewardess char lang joke lang yun ha so pinakita lang dito sa kanila yung mga Uh, activity, mga ginagawa nila dito sa loob ng Katay Pacific kasi ang pagkakaintindi ko is yung naiibita po dito is yung mga bata or yung mga ano nila, per parents nila na they are frequent flyer ng Katay Pacific so nabibigyan po sila ng mga chances na matur, ma-explore nila yung sarili nila yung mga activities na ginagawa ng mga uh, workers sa loob ng Hatay Pacific so aakyat po tayo dito, umakyat po ako dito sa may footbridge nila kasi nga po doon sa kabila yung sakayan, pauwi naman sa amin, pabalik doon sa Diamond Hill Station kasi po from here to Tungchong Station is nasa 35 minutes po yung walking walking po yun. So, mas pinili po namin sumakay ng bus um, dahil po pag babaan namin ng bus, dyan na harap na talaga. Sa harap na ng building yung bus stop talaga. Kasi pag mag MTR kami, sasakay kami ng MTR from Kaitak to Chung Station. And after that, kailangan naming sasakay ng bus or minibus papunta po dyan sa area na yan. Kasi pag nilakad po, as I said, is nasa 35 minutes po. So, umakit ako dyan. Alam nyo ba kung makilang ulit akong akit baba dyan? Kasi naghahanap po ako ng toilet. <laughs> Baga kaintindi ko kasi, every park po ng Hong Kong is may mga toilet. Dito kasi wala akong nakitang park kasi nga wala masyadong mga bahay-bahay dito eh. mga ano po dito uh, mga malalaking company po ng mga aeroplane kasi sa, sa gilid lang po nito talaga is um, airport na po talaga siya nandyan po yung mga paliparan yung runaway so sa likod ng building ng katay di ba minsan pag sumakay kayo ng aeroplano sa mga nakasakay na uh, pag sumakay ng aeroplano pag lalapag yung aeroplano hindi directly na lalapag kung saan ihinto yung eroplano. Hindi po kaila, nag nagpapatakbo, pinapatakbo pa yan sa runway yung eroplano hanggang makaabot dun sa harap ng building. So, makikita po natin every size na meron po mga iba-ibang building na nakapangalan doon like Cathay Pacific, Qantas, Philippine Airline, Cebu Pacific, yung mga ganun na building na nakasulat. Ganyan po. So sa Cathay Pacific yan po yung building na sa likod niyan is runaway na po yan. Parang daanan na po kasi nga hindi lang pala yung may mga cargo shipping pa pala na airplane yung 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 mga ganyang business. So, ayan na nga guys. Dito ako. Alam nyo kung bakit. Kasi nga dito yung bus stop papuntang pabalik ng Diamond Hill Station. So, lakad ako dito doon, Naghahanap po ako niya ng... Tinitingnan ko pa ko anong bus. Kung dito ba talaga dadaan. Kasi sinisure ko bago ako maghanap ng... Alam nyo na, toilet. Malamig. Kailangan ko nang mag -ano, Magbawas ng ihi. So, hinanap ko muna yung ano, kung totoo, tama ba dito yung ano, sasakyan. Kasi nakakalito din kasi to, first time ko dito makarating. Kaya tinitingnan ko kung ano, meron na yung nakarating kanina, hindi ko sinakyan. Kasi nga, I need toilet. <laughs> Ayan.